Welcome back to my channel. And for today's video, ang gagawin natin is i-review itong nabili kong Zoeva Brushes from Shopee. At tingnan natin kung worth it ba itong pinambili natin dito sa Zoeva Brushes na to. Kung maganda ba siya, kung maganda pang pamblend na eyeshadow. So, if you wanna know my thoughts about this Zoeva Brushes, then just keep on watching. Guys, itong Zoeva Brushes na to is ang ganda-ganda ng bag niya. Tingnan nyo naman. Yung zipper niya or yung bag niya is kulay rose gold. And pati itong nakaprint na Zoeva. Ganyan yung zipper. Yan. And i-open na natin to. Ganyan siya. Makapal din yung bag niya. Ganito yung brushes niya. Meron siyang 12 pieces na brushes. And sa mga brushes niya, may mga nakalagay din na pangalan. Ito is the Lux Crease brush. Ayan, nakalagay yung mga pangalan nila. Ito naman is Soft Definer. This is the Lux Soft Crease. Brow line. Pang kilay. Lux Brow Light. This is the Lux Petite Crease brush. And Contour Shader brush. This is the Spot Liner. Yan ang nipis-nipis ng brush niya. This is the Concealer Buffer. And this is the Lux Classic Shader. This is the Lux Precise Shader. And also the Lux Pencil brush. And sa mga brushes na to, ang gustong-gusto ko is itong apat na to. Ito yung pang shader at itong tatlo na ito is pang blend. Tingnan nyo naman kung gaano kalambot ang brushes. So, i-try natin to. And ang gagamitin ko nga palang palette for my eyeshadow is itong Jaclyn Hill palette by Morphe. Palette na to. So, i-try natin yung mga nabili nating Zoeva brushes kung maganda pa siyang pang-blend na eyeshadow. So, let's start! And for my transition shade, I will be using this shade here. And I will use this Lux Petite Crease brush. And i-dip ko siya dito sa eyeshadow. Then, itap natin yung excess. Madali naman siya pang blend. Blend lang ng blend para maging maganda yung transition natin. Yan. Then after nun, ang gamitin ko naman for the second shade is itong Lux Crease brush. And kukunin ko yung color na to. Lagay natin doon sa baba ng ginawa nating transition shade. Tap the excess. Ganda din ng brush na to kasi malambot naman din siya. Madali niya nakukuha yung pigment ng eyeshadow.
And for the next shade, kunin natin yung shade na to. And ang gagamitin kong brush is itong Lux Classic Shader Brush. Dun, lagay natin siya dito sa dulo ng ating eyelids. Yung mga lagpas na yan, ayusin ko din yan later. Ng powder. Yan. And para sa susunod na shade natin, ang gagawin ko, or kukunin ko, is itong shade na to. I will be using this Lac Brow Light. And ilalagay ko siya dito sa center papunta sa inner eyelids. And nagutom ako bang nagme-makeup, so nagpabili ko ng Jollibee sa kapatid ko. Commercial. And for the last shade, itong shade na to. Doon ulit. So, yan, lagyan natin kanina ng eyeshadow. Sa middle, punta sa inner eyelids. And yung kaninang ginamit natin na brush for the transition, kunin ulit natin siya. And i-dip natin ulit siya sa kinuha natin transition and i-blend natin yung harsh edges dun sa taas na ating eyelids. Ayan. So, gawin ko lang yung kabila and kabit ko lang din yung falsies ko and I will be back. Ayan, nakabit ko na yung false eyelashes ko and nalagyan ko na din ng liquid eyeliner yung mata ko. So, gamitin ulit natin yung palette na to and this contour shader for my nose contour. I will be using this shade here. Ito, this shade. Or mas safe, this shade na lang. Yan, tapos ko nang gawin yung nose contour ko. And, tagay din tayo ng shimmer shade dito sa ating tear ducts. And gamitin ko is itong shade na to. And for my under eye, lagay tayo ng shade na ito. This shade. Using this Lux Precise Shader Brush. And dust off natin yung mga fallouts using this concealer buffer. And gawin ko lang din yung blush on ko and my lipstick and I will be back. Yun guys, tapos ko nang gawin yung lipstick ko and yung blush on ko. So, maglagay man tayo ngayon ng highlight. And for my highlight, I will be using this Lux Soft Definer brush. And i-dip ko na din siya dito sa shade na to.
sa ating nose tip. Cupid's bow. Dito na rin sa ating highest points of the face. Sa ating diba isang brush lang sa lahat. Para tipid. Ayan guys, yan na nga pala yung nagawa kong makeup. And for my final verdict sa mga brushes na to, sa Zoeva Brushes na to, masasuggest ko din siya na bilhin nyo. Kasi mura lang siya and maganda talaga yung quality niya. Malambot pa yung bristles niya. Ayan, nakikita nyo naman. Kumakapit talaga sa kanya yung mga pigment ng eyeshadow. Saka mukha naman madali lang din siyang linisin. Satisfied and worth it bilhin yung mga brushes na to sa Shopee. And if you want to check this out, ilagay ko na lang din sa description box kung saan ko siya nabiling shop. And I hope to see you again next time. Thank you so much for watching. And I hope mag-subscribe na din kayo sa channel ko and click the notification bell para notified ka every time na may mga bago akong upload. So, see you around. Bye!